Hi guys, it's me Rain and welcome back to my YouTube channel. For today's video, I'm gonna be reviewing another Hello Glow skincare set. Sinabi ko dun sa previous vlog ko na ipapakita ko nga sa inyo yung review ko about the Hello Glow All Natural Whitening Set, and eto na nga siya. So for today's video, ipapakita ko sa inyo guys yung 3 weeks journey ko sa paggamit ng product na to. So if you guys are interested for today's video, just keep on watching. Sa inyo yung 3 weeks journey ko using this skincare set ng Hello Glow. Papakita ko muna sa inyo kung ano ba yung itsura ng products na to. So, this is how it looks like. Ganito yung outer packaging niya. Super cute lang niya guys. Tingnan niyo yung size niya. Maliit lang siya. And then, dito sa taas nakalagay lang is because your skin matters. And then, dito sa side, ayan, ganito. So, itong products daw na to is cruelty-free, paraben-free, vegan, recyclable, and alcohol-free. And then, dito nakalagay lang is safe for sensitive skin, teenagers, pregnant, and breastfeeding women. So, very safe gamitin ang products nila guys. And then, dito naman sa back nakalagay yung instructions. So, eto, step 1, 2, 3, 4. Mamaya papakita ko sa inyo yung kung paano ako mag-apply ng mga products ng set na to. And then, dito sa taas yung claim nila. So, basahin ko siya sa inyo. Hello Glow All Natural Whitening Set is specially formulated to help treat acne, moisture, and rejuvenate your skin without the pain. Infused with safe and natural ingredients, Hello Glow All Natural Whitening Set will help make your skin appear clearer and fairer while keeping it protected from skin imperfections. The Hello Glow All Natural Whitening Set contains 4 products, and let me show it to you one by one. So, unahin ko na yung toner. So, this is the Hello Glow Clarifying Toner. 50 ml to guys. And dito sa likod, nakalagay yung directions, ingredients, and dito sa lower part niya, nakalagay yung manufacturing date niya. Bali, yung itsura niya is para lang siyang water, and then may fragrance siya. Fruity scent. Ganun yung naamoy ko dito. Siguro dahil ang set na to is meron talaga siyang fruit extracts like apple, meron din siyang strawberry extract, and may papaya extract din siya. And then the next one naman is ito yung soap. Yung soap niya guys is parang kojic soap. And ang ganda ng packaging nito kasi tingnan nyo, ayan o, yung paint tape pa dito, and then ayan, hiniwa ko siya, I cut it into half para hindi siya agad maubos. 3 weeks pa lang ako gumagamit dito guys, and malapit ko na maubos yung isang ganito, as in, maliit na maliit. Ganito na lang talaga siya. Medyo mabilis siyang matunaw, and ayan, kung napapansin nyo, naka-engrave dyan yung Hello Glow. So, pag meron kayong nabili na ganito, na wala namang naka-engrave na Hello Glow, ibig sabihin, fake yung nabili nyo. So, ayan din, nakalagay lang dito sa back niya yung manufacturing date, and then color orange yung soap. And yung scent niya is same with the toner, medyo mas matapang lang din siya. Pinapatagal ko siya ng mga 2 minutes lang, hanggang 2 minutes lang. Pero sabi sa instruction is 2 to 3 minutes. So, hanggang 2 minutes lang ko siya pinag-i-stay sa face ko kasi medyo sensitive nga kasi yung skin type. The next one naman is the sunscreen. So, this is the day cream, the Hello Glow Sunscreen Cream. So, ayan, may SPF 30 siya guys. So, maganda siyang gamitin talaga kahit hindi to rejuvenating set. So, ayan, SPF 30, 10 grams, and dito sa back, nakalagay yung manufacturing date niya. And ayan, may seal siya guys. So, kapag naka-receive kayo ng ganitong products na walang seal, dito kasi siya nakalagay, dito sa may pag-o-openan. Ibig sabihin, fake yung nabili nyo. Kaya bumili kayo sa mga Watsons, SM, sa mga ganun lang, mga leading malls and stores nationwide. And the next one naman is, the last one is the Hello Glow Night Cream. So, ito yung whitening cream nila, yung color pink yung cup. So, 10 grams din to, and ganun din, same. Nandito sa likod yung manufacturing date, and may seal din siya. Dinikit ko lang sa back. So, now, let's proceed sa 3 weeks journey ko.
Hi guys! It's my first day of using the Hello Glow Whitening Set and kakatapos ko lang mag-wash ng face. Wala pa akong toner na ina-apply and sunscreen. So, ko lang pakita sa inyo yung itsura ng face ko after my first wash ng yung soap ng Hello Glow. Ayan guys, wala siyang stinging effect. Wala akong ganang naramdaman. Bale, nakalagay nga sa instructions is 2 to 3 minutes niya siyang iwan sa face. Pero ako ang ginawa ko is 2 minutes lang. Hindi ko pinaabot ng 3 minutes kasi baka ma-irritate yung face ko kaagad. And ayan, so far hindi siya makapdi sa face. And alam niyo guys, in person, super parang ang smooth agad ng face ko and ang glowing niya. Bukod sa ayan, merong may mga blemishes pa ako sa mukhang natitira. So, ito talaga yung target kong matanggal. So, sana maging effective itong set na to. Let me show you kung paano ko ginagamit yung soap. Kakagising ko lang and ito ako nag-wash ng face. So, ganito yung itsura ng packaging niya. Pakita ko muna sa inyo. Na-open siya. Hindi nyo siya kailangang i-tear para ma-open. Marireseal nyo siya. Pinutol ko to into half para hindi masayang kasi medyo madali siyang matunaw. Ganito yung ginawa ko guys. Ayan. Nilagay ko lang siya sa ganito. And ayan. Na-wash mo muna ka ng face. So ganito ko siya ginagamit guys. Binabasa ko to muna. Tapos pagkabasa ko, tsaka ko babasain yung face ko. Parang may konting sabon na din sa kamay ko pagkagano'n. Siya sa kamay ko. Ayan na. Tapos kaya ko siya i-massage sa face ko. Ganyan. Hindi siya makapdi sa face. Kahit lampas 1 minute na. Diba yung ibang mga ganyang soap, makapdi siya sa mukha. Hi guys! It's my 5th day of using the Hello Glow All Whitening Set. Papakita ko muna sa inyo yung face ko bago ako mag-apply nitong toner. Before ko sa inyo pakita kung paano ito ginagamit. Tingnan nyo, nagka-breakouts ako dito sa my left cheek. Ayun o, nakakasad. 5 sila. Nakaka-bother nga eh. Iniisip ko bakit nagkaroon ako ng ganito. Pero isa sa reason na naiisip ko bakit nagkaganyan is because gawa nitong toner. Yung face ko kasi guys is talagang sensitive siya sa mga toner. Talagang meron akong mga toner na ginagamit lang kapag hindi ako nagamit ng set. May mga trusted toners ako and hindi ko sure pero feeling ko ito talaga dahil may fragrance siya. Ang bango niya kasi guys, kaya parang nakaka-enjoy maglagay pero not sure, tingnan ko pa sa mga ibang araw pa kung magdadagdagan yan and kapag ka nadagdagan to, mag-i-stop ako ng pag-use nitong Hello Glow Clarifying Toner pero ayun, sa ngayon, gamitin ko muna ulit siya. Dito lang ako maglagay guys. Konti, hindi naman super konti kasi sabi ko nga mabango, ayan, ganyan. And then ganyan lang, upward motion lang lagi sa paglalagay sa face. Nag-wash na pala ako guys ng face ha, kaya nagto-toner na ako. Tingnan nyo oh. Last week sabi ko sa inyo nagka-breakouts ako dito sa my left cheek pero ayan, face update. After mga 3 days, ayan, wala na yung acne ko dito. Acne marks na lang siya. Flat na yan, guys. In person, flat na siya. Buti na lang natanggal agad. And hindi ko tinigil yung toner. Diba sabi ko last week, baka itigil ko na lang siya. Pero, ayan. Siguro nagulat lang yung face ko kasi may bago akong ginagamit na products. Skincare products. And, nag-apply na pala ng toner. Morning ngayon. And, I will show you how I apply the Hello Glow Sunscreen Cream. Ayan siya, guys. Bala ganito yung itsura niya. Color white lang siya. And hindi talaga siya punong-puno. So, ganito lang ako mag-apply. Dot lang. And then, yan, ganyan. And then, dito sa may neck yung tira. Tapos, yan. Ini-spread ko lang siyang ganyan. Tapos, re-apply na lang ako after lunch. Yung finish pala nito guys, medyo
parang dewy effect. Ganun yung finish niya sa face. So, kung hindi nyo bet yung mga ganong finish sa face, pwede naman kayong mag-apply ng loose powder or kung anong powder ang gusto nyo i-apply sa face nyo. And, ayan, medyo may pagka-sticky kasi, pero konting-konti lang naman. Kung hindi kayo mabilis mapawisan, for sure hindi nyo mafe-feel yung stickiness ng sunscreen nila. Hi guys! Day 10 update. Ayan yung face ko. Kaka-apply ko lang ng sunscreen. Tingnan nyo, para akong nag-apply ng ng highlighter sa face. Pero wala yan. Dahil lang yan sa soap and sunscreen. Yan lang yung ginamit ko ngayong morning. And yung face ko guys, in person, ang soft niya. And napansin ko, parang lumiit yung pores ko dito sa area na to. Hello guys, it's day 13. Face update. Ayan, super laka na ng in-improve. 13 days pa lang ako nagamit. And ayan o, kung napapansin nyo, parang konti na lang yung mga acne marks ko dito. Nag-lighten na siya. Though, hindi naman super as in totally, nag-lighten na talaga lahat. Pero, ayan. And, dito sa left cheek ko, naalala niyo yung, yung breakouts ko dito. Ayan. Medyo nag-fade na din sila. Nagkaroon lang ako ng pimple here. And then, dito, kasi parang siguro in 2 to 3 days, magkaka-period na ako. And, nabanggit ko na rin sa iba kong vlog. Parang yung last ko na vlog na kapag talaga magkaka-period na ako, nagkaka-pimples ako. Kaya, ayan. Hi guys! It's nighttime. And then, realize ko, hindi ko pa pala napapakita sa inyo yung night cream ng Hello Glow. So, this is the whitening cream. Ganito yung color niya. Mukha lang siyang sunscreen. Color white lang siya. And, ganito ako mag-apply. Ganyan lang. And then, yung leftover sa fingers ko dito. Tapos yung mamaya din pagkatapos ko i-spread sa face. Medyo para siyang lotion type yung texture niya. Hindi siya super mabilis mag-set sa face. And medyo parang nagli-leave siya ng dewy effect after nyo mag-apply. Kaya if ayaw nyo ng ganon, pwede naman kayong mag-apply ng powder. Pero I suggest wag na kasi tutulog lang naman kayo. Ayan nyo nang medyo makintab yung face nyo. Ayan, ganyan lang. And then, yan, yung tira dito sa my neck. Hi guys, day 18 update. Tingnan nyo yung face ko. Siguro road to glass skin to pagka tinuloy-tuloy ko yung paggamit ng set. Tingnan nyo parang may dewy effect siya. And yung pimple ko dito, yung acne marks ko, tingnan nyo, nag-lighten na talaga siya. And ang smooth niya. So, ayun guys, I've just watched my 3 weeks journey with this product, with the Hello Glow All Natural Whitening Set. Lagi ko nakakalimutan yung word na all dito sa set na to. And, ayun, nakita niyo guys na nagka-pimple ako. Tapos, nagkaroon ako dito ng malaking pimple sa left cheek ko. Pero kung napapansin nyo ngayon, ayan no. Mukha akong pawis, pero hindi. And, mukha akong nag-highlighter, pero wala akong nilagay na highlighter sa face ko. Nakikita nyo naman yan, di ba? Super glowing. Parang may glass skin. Parang malapit na siya sa glass skin. Pero in person, hindi siya super ganun ka-perfect pa talaga guys. Na sobrang smooth, sobrang glass skin. Pero ang laki ng improvement. Nakita nyo naman, di ba? Yung parang pang 10th day. Basta yung nasa kalagitnaan ng paggamit ko nito. Nakita nyo yung breakouts ko dito. And sobrang laki ng in-improve. Like, tingnan nyo guys. Ayan no. And kung naghahanap nga kayo guys ng pampatanggal ng acne, huwag ito. And ang ginawa ko guys, hindi ko lang napakita sa vlog ko pala. Ang nilalagay ko is yung cream ng Hello Glow Blemish Miracle Set. Ito siya. Wait, pakita ko sa inyo. Ito siya guys. This is the Hello Glow. Ayaw na naman mag-focus. Ayan. Basta, itong Hello Glow Miracle Acne Calming Cream from this set na to, Hello Glow Blemish Miracle Set, yung nasa previous vlog ko. Super effective talaga ng acne calming cream na to. Nighttime, pagka-apply ko nitong whitening cream, hindi ko pinapadaanan itong part na to, yung nagkaka-pimple sa akin, and then ito yung inilalagay ko. Tapos nung malapit na siyang matuyo, as in, konting-konti na lang talaga, tuyo na and mag-flat na siya, tsaka ko siya nilagyan nito. And super effective kasi 'di ba nakita nyo, sobrang pula, sobrang lala ng acne ko dito. And ayan, wala na siya ngayon. Sobrang konti, ayan, kita, pero hindi na sobrang lala. Like, parang hindi siya sobrang laki.
na pimple. And ayun guys, final thoughts about this skincare set. Sobrang effective niya. I highly recommend this all natural whitening set ng Hello Glow. As in, totally, ang laki ng improvement. It made my skin brighter. Hindi niya totally as in nawala, natanggal lahat ng acne marks ko, pero masasabi ko talaga na nag-lighten yung acne marks ko, and yung mga pinanggalingan ng acne, sobrang nag-lighten sila. And tingnan nyo yung face ko. Kaya na pa pinapakita sa inyo. Super, parang glass skin na talaga siya. And nakakatuwa kasi in person, ang kinis niya. And kapag nag-wash ako ng face, sobrang smooth, lalo ng forehead ko. As in. Tapos dito sa may nose ko, wala na akong blackheads, guys. Sobrang happy ko kasi as in, kitang-kita ko talaga na ang dami nang nawalang blackheads sa akin and whiteheads dito sa area na to. And ang kitab-kitab ng nose ko. And sana lahat sila kumintab na lalo and mas kuminis sila tingnan kasi ang pangit naman ko, ito lang yung nose ko, yung super kitang-kita yung improvement. And syempre 3 weeks ko pa lang naman nga kasi siyang ginagamit, kaya ayan pa lang yung improvement. Itong neck ko, minsan nakakalimutan ko itong lagyan kaya siguro naiwan siya, pero continue ko pa naman yung paggamit ng product na to hanggang sa maubos ko siya. Sa paggamit ko nito guys, no pain, no redness, no drying na nangyari sa face ko kasi alcohol-free nga siya. Kaya hindi kayo magkakaroon ng mga dry patches sa face kahit pa nagamit kayo ng toner. Hindi talaga siya harsh sa face, super gentle lang niya. Baka lang din mangyari sa inyo yung nangyari sa akin na parang nagulat sa toner, or baka sa soap din siguro yun, pero hindi ko sure kasi super sensitive lang din talaga ng skin ko. Skin type ko pala guys is etong T-zone ko, medyo may pagka-oily yan. Pero lahat sobrang sensitive. Ang bilis niya mag-react sa mga skincare products, kaya talagang super masasabi ko kung hindi maganda yung product. Diba akala ko hindi maganda yung toner. So ayun, nakita ko naman na maganda siya. Basta susundan nyo lang talaga yung steps para ma-achieve nyo yung ganitong skin. And huwag nyo haluan ng ibang skincare products or mga ibang rejuve. Nilagyan ko lang, sinamahan ko lang ng ganitong product, itong steps na to, kasi nga nagka-pimple ako. And I think hindi naman siya nakasama. Kasi obvious naman. I conclude pala na hindi naman siya nakasama kasi effective naman siya, and hindi din ako nagdalawang isip na gamitin itong Hello Glow Acne Calming Cream din. Hindi ako nagdalawang isip na idagdag sa routine ko dito sa set nga na to kasi Hello Glow din naman siya, and effective naman sa akin itong Blemish Miracle Set. Actually guys, kung papipiliin ako sa dalawang to, kung may acne kayo na gusto nyong matanggal, ito muna yung gamitin ninyo talaga. Kasi I super love this Blemish Miracle Set. As in, lalo talaga to. And lalo yung cleanser nito guys. Super maganda talaga. I highly recommend. Pero kung hindi nyo naman talaga problem yung blemish, eto. And kung ang problem nyo talaga is madami kayong acne marks, I highly recommend itong product na to. So yun guys, thank you so much for watching. I hope nakatulong ako sa inyo para makapag-decide kung alin ba yung mas magandang gamitin sa dalawa na to. You can check again my previous vlog about the Hello Glow Blemish Miracle Set para mas malinawan kayo kung itong vlog na to ang una nyong napanood. And then for other informations, just check the description box below. Baka nandun ang sagot sa mga tanong ninyo. And kung wala naman, feel free to comment down below sa comment section. And again, thank you so much for watching and see you on my next one. Bye guys!